Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back po sa channel ko, Home Cooking with Joyce Alvior. I'm not a chef, but I love to cook and my passion is cooking. So I want to share with you guys my recipes in my cooking. Kumusta po kayong lahat? Welcome back guys sa channel ko, Home Cooking with Joyce Alvior. So for today, of course, another recipe na naman po ang i-share ko sa inyo. And this is all about gulay recipe. And alam nyo guys, napakasimple lang ng recipe ito. Budget friendly. And of course, pag gulay, masustansya. Okay? And kayang-kaya nyo po itong gawin lalo na sa mga beginners. Okay? So ang recipe natin for today ay ang kangkong. All about kangkong guys. And alam nyo, itong isang tali ng kangkong ay worth 10 pesos lang. So, dalawa ang gagamitin natin. So, worth 20 pesos lang ang halaga ng kangkong. And ang lulutuin natin guys ay ang adobong kangkong sa gata or with gata. So, lalagyan po natin ang ating adobong kangkong ng gata. Purong gata. Okay? So, let's start guys how to prepare, how to cook our recipe for today. Okay? So, ito guys, ang mga ingredients natin. Prepare ko ingredients and may kita nyo din sa description box below. So, first, let's chop or slice our kangkong. Himayin natin ang ating kangkong guys. And then, let's prepare our cooking or let's start cooking. Okay? Okay guys, so make sure na hugasan natin mabuti ang ating gulay. And sa kangkong guys, pagka matigas, hindi ko na nilalagay. So, like for example, itong part na to, matigas na yung stem na to. So, out na to. Ayan. So, ito yung i-retain natin. Okay? So, tanggalin muna natin yung mga matitigas ang tangkay. Then, saka natin hugasan. Okay guys, so nahimay na natin ang ating kangkong at nahugasan na rin natin mabuti. So, slice na natin guys. So, yung iba kasi hinihimay lang yung kangkong. Kumbaga, tinatanggal nila yung dahon. Ako kasi, hihiwain ko siya guys. Ganito. Ito yung pagluto ko ng kangkong. Ayan. Okay, so hiwain natin. Ayan. Para mas madali siyang nguyain. Diba? Kaysa yung sa hinihimay. Hiwain natin ng maliliit lang. Okay guys, so it's cooking time now. So ito na ang ating kangkong. And meron din tayong sahog guys na pritong galunggong. So you can also use pritong bangus or pritong tilapia. Or kung ano pa yung klaseng isda na meron kayo. Pwede nyo rin pong isahog. At kung may pork kayo, pwede rin guys. And ang ating coconut cream na 1/2 cup lang. Okay? So let's start our cooking. Okay, let's put our butter. So once melted guys, put our, of course, garlic and onion. Pinagsasabay ko na to guys. Okay guys, okay na tong ating sibuyas and bawang. Let's put our bida for today, ang ating kangkong. Sarap nito guys. I love gulay. Ayan, haluin natin. Let's put oyster sauce. Or pwede rin gumamit kayo guys ng toyo. Pero ako oyster sauce gagamitin ko. Ayan. Okay.
And then, let's put pinch of pepper. And then, lagyan ko na rin ng konting salt to taste. Dagan nyo na lang kung kulang. And haluin lang natin, guys. And then, let's put konting water para may sauce siya. Konting tubig lang, guys. And then, lagyan na rin natin siya ng suka. So, kung gusto nyo ng maasin, so, medyo dagdagan nyo na konting suka. Kung ayaw nyo maasin, konting suka lang, of course. Okay, so let it boil siguro for 3 to 5 minutes and then let's put our gata. Okay, guys, after 3 minutes, okay na. Let's put our sahog na isda. Ayan, so maglalagay ako ng 2, 3, 4. Ayan. And then after that, let's put our first piga, 1/2 cup of coconut cream, coconut milk. Ayan, guys. Okay, so let it boil for another few minutes, guys. Hanggang medyo maluto na yung gata. And all done. It's tasting time. Maganda rin kung lagyan nyo din siya ng sili. Pero ako, no need na. Okay? Bango. See you in a bit. Ayan, guys. All done. Let's put into plate. Ayan o. Maggata. So, ito na, guys, ang aking finished product. Ang aking adobong kangkong with gata. Or adobong kangkong sa gata. Ayan. So, it's tasting time, guys. Ayan, tikman natin ang ating dish for today. Yung lasang adobo na maasim, na matamis, and then may creaminess kasi nga dahil sabi na hanalo natin yung coconut cream. Sarap. And then, habang binite mo yung kangkong, andun yung crunchiness, guys. Sarap. Sarap. More rice tayo nito. Mapapadami ang kain natin nito. So, hindi ko na patatagalin, guys, dahil nagugutom na ako. I'm excited na kumain ng menu natin for today with rice. At lalong pinasarap dahil sa sahog natin isda, okay? So, sana po, matry nyo din ang ating recipe for today na masustansya, guys. Budget-friendly and very simple and easy to prepare, okay? So, thank you guys for watching. And sa mga hindi pa po nagsusubscribe, please do subscribe to my YouTube channel. And sana po, patuloy nyo balikan ang mga videos ko at patuloy nyo po akong supportan sa mga susunod na mga videos ko pa po. Because I love what I'm doing, okay? So, thank you guys for watching. Bye for now. I love you all, guys. Bye. Thank you.